Want to speed up your language learning? Get access to all of our best PDF cheat sheets for free. Just click the link in the description and sign up for your free lifetime account right now. Would you like to dance? Gusto mo bang sumayaw? Gusto mo bang sumayaw? You look great. Ang ganda, gwapo mo. Ang ganda, gwapo mo. Can you come back later? Pwede kang bumalik mamaya. Pwede kang bumalik mamaya. Sorry, we're completely booked. Paumanhin, puno po kami. Paumanhin, puno po kami. We'll give you a call. Tatawagan ka namin. Tatawagan ka namin. I'll leave it up to you. Bahala ka na. Bahala ka na. Is the water too cold? Masyado bang malamig ang tubig? Masyado bang malamig ang tubig? Is this your first time with us? Unang pagkakataon mo ba ito sa amin? Unang pagkakataon mo ba ito sa amin? Do you like it? Gusto mo ba ito? Gusto mo ba ito? It looks great. Ang ganda. Ang ganda. I have no money. Wala akong pera. Wala akong pera. I want to go here. Gusto kong pumunta dito. Gusto kong pumunta dito. I'm looking for this place. Hinahanap ko ang lugar na ito. Hinahanap ko ang lugar na ito. It takes 3 to 5 business days. Kailangan ng 3 hanggang 5 araw ng opisina. Kailangan ng 3 hanggang 5 araw ng opisina. Could I have a statement, please? Pwede po akong makahingi ng statement. Pwede po akong makahingi ng statement. I'd like to exchange money. Gusto kong magpalit ng pera. Gusto kong magpalit ng pera. I'd like to make a deposit. Gusto kong magdeposito. Gusto kong magdeposito. I'd like to make a withdrawal. Gusto kong maglabas ng pera. Gusto kong maglabas ng pera. Sign here, please. Pakipirma rito. Pakipirma rito. Go back. Bumalik ka. Bumalik ka. Are there any annual charges with this account? May taunang bayarin ba ang account na ito? May taunang bayarin ba ang account na ito? I'd like to open an account. Gusto kong magbukas ng account. Gusto kong magbukas ng account. Does this hurt? Masakit ba ito? Masakit ba ito? I have a cough. May ubo ako. May ubo ako.
I have a stomachache. Masakit ang tiyan ko. Masakit ang tiyan ko. I have a headache. Masakit ang ulo ko. Masakit ang ulo ko. I have a fever. May lagnat ako. May lagnat ako. It's already full. Puno na ito. Puno na ito. About 2 weeks. Halos 2 linggo. Halos 2 linggo. Is there something wrong? Mayroon bang problema? Mayroon bang problema? I'm here to visit family. Nandito ako para bumisita ng pamilya. Nandito ako para bumisita ng pamilya. I'm here on business. Nandito ako para sa negosyo. Nandito ako para sa negosyo. I'll stay at the Central Hotel. Mamamalagi ako sa Central Hotel. Mamamalagi ako sa Central Hotel. Have you ever been here before? Nakapunta ka na ba dito dati? Nakapunta ka na ba dito dati? It will snow on Friday. Magniniebe sa Biyernes. Magniniebe sa Biyernes. Tomorrow will be sunny with showers. Magiging maaraw bukas na may kalat-kalat na pag-ulan. Magiging maaraw bukas na may kalat-kalat na pag-ulan. Tomorrow will be sunny. Magiging maaraw bukas. Magiging maaraw bukas. What's the temperature? Ano ba ang temperatura? Ano ba ang temperatura? Is it hot in the summer? Mainit ba sa tag-init? Mainit ba sa tag-init? What's the weather like in winter? Ano kaya ang lagay ng panahon sa taglamig? Ano kaya ang lagay ng panahon sa taglamig? There will be heavy rain in the evening. Magkakaroon ng malakas na ulan sa gabi. Magkakaroon ng malakas na ulan sa gabi. There will be thunderstorms in the afternoon. Magkakaroon ng bagyo na may pagkulog sa hapon. Magkakaroon ng bagyo na may pagkulog sa hapon. A storm is coming. Paparating ang isang bagyo. Paparating ang isang bagyo. It will rain in the afternoon. Uulan sa hapon. Uulan sa hapon. What bad weather? Isang masamang panahon. Isang masamang panahon. It's been raining all day. Umulan sa buong araw. Umulan sa buong araw. It's a beautiful day. Ito ay isang magandang araw. Ito ay isang magandang araw. So, what's new? Anong bago? Anong bago? Where did you go today? Saan ka pumunta ngayong araw?
Saan ka pumunta ngayong araw? Want to speak real Filipino from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at filipinopod101.com. I'm sorry. Patawad ako. Patawad ako. Don't worry. Huwag mag-alala. Huwag mag-alala. It's okay. Okay lang. Okay lang. Please? Pakisuyo. Pakisuyo. Please forgive me. Patawarin mo ako. Patawarin mo ako. I really appreciate it. Ikinalulugod ko. Ikinalulugod ko. Thank you. Salamat! Salamat! You're welcome. Walang anuman. Walang anuman. Make yourself at home. Ariin mo itong parang bahay mo. Ariin mo itong parang bahay mo. Hello. Kamusta? Kamusta? Good morning. Magandang umaga. Magandang umaga. Goodbye. Paalam. Paalam. Long time no see. Ang tagal nating di nagkita. Ang tagal nating di nagkita. Good evening. Magandang gabi. Magandang gabi. Sorry to keep you waiting. Pasensya na sa abala. Pasensya na sa abala. Wait a moment. Pahintay po ng saglit. Pahintay po ng saglit. Hello? Hello. Hello. Awesome. Galing. Galing. Delicious. Sarap. Sarap. I like it. Gusto ko yan. Gusto ko yan. I don't like it. Hindi ko gusto ito. Hindi ko gusto ito. How are you? Kamusta? Kamusta? Really? Talaga? Talaga? Help. Tulong. Tulong. Where are you from? Taga saan ka? Taga saan ka? What's your phone number? Ano ang phone number mo? Ano ang phone number mo? What time is it? Anong oras na? Anong oras na? What is it? Ano iyon? Ano iyon? This is for you. Ito ay para sa'yo. Ito ay para sa'yo. Slower, please. Pakibagalan. Pakibagalan. Once again, please. Pakiulit. Pakiulit. Nice to meet you. Ikinalulugod kitang makilala.
Ikinalulugod kitang makilala. It's difficult. Ito ay mahirap. Ito ay mahirap. I'm good. Mabuti naman ako. Mabuti naman ako. I don't understand. Hindi ko maintindihan. Hindi ko maintindihan. How old are you? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? How have you been? Kamusta ka na? Kamusta ka na? It takes about 30 minutes by train. Aabutin niyo ng halos 30 minuto sa pamamagitan ng tren. Aabutin niyo ng halos 30 minuto sa pamamagitan ng tren. I want a bottle of water. Gusto ko ng isang bote ng tubig. Gusto ko ng isang bote ng tubig. I live in Los Angeles. Nakatira ako sa Los Angeles. Nakatira ako sa Los Angeles. My vacation starts in 2 weeks. Magsisimula ang bakasyon ko sa loob ng 2 linggo. Magsisimula ang bakasyon ko sa loob ng 2 linggo. I've changed. Nagbago na ako. Nagbago na ako. I won't do it again. Hindi ko na iyon gagawin ulit. Hindi ko na iyon gagawin ulit. This weekend I'm going to the movies. Ngayong Sabado at Linggo pupunta ako sa sine. Ngayong Sabado at Linggo pupunta ako sa sine. What are you doing this weekend? Ano bang gagawin mo sa Sabado at Linggo? Ano bang gagawin mo sa Sabado at Linggo? I'll have time next week. Magkakaroon ako ng panahon sa susunod na linggo. Magkakaroon ako ng panahon sa susunod na linggo. I'm busy this week. Abala ako ngayong linggo. Abala ako ngayong linggo. Ready to start? Handa nang magsimula. Handa nang magsimula. You're handsome. Ang gwapo mo. Ang gwapo mo. I love you. Mahal kita. Mahal kita. I'm having a great time. Nasisiyahan ako. Nasisiyahan ako. Great work! Here's a reward. Speed up your language learning with our PDF lessons. Get all of our best PDF cheat sheets and ebooks for free. Just click the link in the description.